Hello guys! Good morning sa inyong lahat. So today, ang papakita ko sa inyo ay kung paano ako gumawa na pizza using sliced bread or toast bread. Ayan, using light ingredients. So ang ating mga gagamitin guys ay syempre kailangan po natin ng brown bread. Ayan. At organic ketchup, cheese, chili, and syempre kailangan natin ng green bell, pepper, yellow, and red. At syempre, fresh olive. At ang ating gagamitin na mozzarella cheese light. So, you can use any kind of cheese, low fat or zero trans fat. Nasa inyo yun, guys. At syempre, kailangan po natin ng pizza sauce ready-made. You can buy it on supermarket. At additional or optional lamang po ang ating chili sauce kung gusto niyo na medyo spicy. At syempre guys, kailangan po natin ng oven tray. So guys, before we begin, kailangan po natin maglagay ng konting butter sa ating oven tray. Yan. Kailangan po natin ipahid yan guys. So, para hindi siya masyadong dumikit yung tinapay dun sa ating oven tray. Then, saka natin lalagay yung ating tinapay. So, nasa inyo guys kung gusto nyo tanggalin yung gilid ng tinapay or hindi. Pero sa akin, I prefer na ganito lang siya. So, I will put the tomato sauce, the pizza ready-made po. Yan. So, pagkatapos po natin maglagay ng tomato sauce, ay maglalagay lang ako ng konting sweet flavoring ng organic ketchup. So, yan po. At ilalagay na po natin yung ating green bell pepper. So, ganito lamang guys yung paglagay ng ating vegetable. So, itong pizza na ito ay perfect na perfect po sa mga nagda-diet, sa mga ayaw pong tumaba, using brown bread and green bell pepper. Yan. So, ngayon, hindi tayo bumili ng pizza from supermarket. So, we can make pizza from home. At lalagyan na po natin yung ating olive. Yan. At syempre, ilagay na po natin yung ating mozzarella cheese. At naglagay pa po ako ng additional cheese dahil gusto ko medyo more cheesy flavor siya talaga. So, nasa inyo yan guys kung gusto niyo pa ng cheesy na flavor or creamy. Nasa inyo po yun guys. Then, naglagay lang ako ng konting tomato sauce ng chili flavor yan sa ibabaw. So, nasa inyo yan guys kung gusto niyo maanghang or manimis-namis. Choice nyo. Yan. And before tayo mag-start guys, kailangan natin i-open yung ating oven around 160 degrees Fahrenheit at ilagay natin sa baba yung init. Ayan. So, 5 to 10 minutes before natin ilagay sa ating oven yung ating pizza. At this time, bago natin ilagay sa oven yung pizza, maglalagay lang ako ng sprinkle ng za'atar. Yan. Za'atar, ito ay sa Arabic. Yan. Naglagay lang ako ng konting design. And, syempre, ang pagluto ng ating pizza ay umabot ng 15 to 20 minutes. Yan. So, kita nyo, ready na yung ating pizza. Alright, ang pizza na ito ay perfect na perfect po sa inyo. Pwede pong lunch or snack. Nasa inyo po yun. At syempre, this is good for
the baby, yung mga bata na mahilig sa pizza. This time, hindi nyo na kailangan bumili ng pizza na mahal or expensive. Ngayon, pwede na kayong gumawa ng pizza sa inyong bahay. So, tara guys, gawin nyo na rin po ang ating recipe today. Hope you like this video. Please give me a like and subscribe naman kayo dyan sa aking channel. Thank you for watching. Bye-bye!